Punta mo kay President Ma'am Leni. Ayun o. Ma'am Leni Bugaw. Sarap. Sabi ko na nga ba eh. Good morning mga ka-GSB. Time check 5:45. Nandito na tayo sa Gayaman. Galing tayo ng Linggit siyempre. So si Kaonat nauna na. Siyempre malakas yun. Sana. Oh, ito Sunday ride ito mga ka-GSB. Every Sunday merong yung De Venecia bypass road dito. Para Dagupan. Sinasara yun every Sunday, exclusively for bikers only, saka mga runners, mga nagja-jogging. So pupunta tayo doon tayo magbabike. Pero kung sipagin tayo at kaya pa ng energy natin, pupunta tayo ng Mangaldan. Mangaldan route tayo kung kaya pa ng energy. So depende na rin kung gusto ni Kaonat. Alam nyo naman si Kaonat, allergic sa araw yun. Bakit magbike kaya? Parang si Snow White. Sana. Medyo madilim pa mga ka-GSB. Mas maganda pag ganito yung suot mo. Meron kang reflectorize, saka yung ilaw sa harap. Ito pa yung ano, red light. Red headlight. Ha? Headlight. Saka yung ilaw sa likod, yung tail light. Para hindi ka ma-overlook. Ito na, Dagupan. Iyon o. Welcome to Dagupan. Sa panahon ngayon, malamig. So advisable din ng magsuot ng mga sleeves kagaya nito para iwas sa lamig. So nandito si Kaonat to. Hintay tayo. Hello po, good morning po. Hindi po ako nakasama nung Thursday, pero ngayon linggo. Lalakbay na naman kami dito sa may Venecia, Dagupan. Diretso tayo ng Mangaldan. Kaya? Mangaldan. Kaya? Mangaldan? Pupunta tayo ng Mangaldan? Oh, kaya? Deal or no deal? Deal. Deal! So yun, mga ka-GSB, kita nyo naman, walang inuurungan yan, si Kaonat. So dito sarado, pero bukas yan. Magaling kang kupal ka. Meanwhile, So yun mga ka-GSB, larga ulit tayo. So nauna na naman si Kaonat syempre. Diretso tayo ngayon ng Mangaldan. 15 to 20 kilometers daw yun. Sana makarating tayo ng Matiwasay. Pero syempre dito muna tayo ngayon sa May De Venecia Road. Yun, ang dami-dami nagbabike dito. Mapabata, matatanda, babae o lalaki. Ayan o. Nagja-jogging din. So yun. Lenny. So akala nila BBM tayo, mga ka-GSB. Bakit magbike kaya? Hindi, paikot nga eh. Bakit magbike? Paikot nga tayo eh. Ayan o, yun ang CSI, The City Mall. Nandito pa si Sir o, yan o. Sir, good morning. Ayan o, may mga tayo puso dito. Ayan o, lugaw muna tayo. Ayun, lugaw. So yun, may libreng lugaw dito. Baka na lugaw. Baka na Lenny tayo, kay Lenny. Ayun o.
Lugaw muna tayo, may kape. Sir. Ayos. So lugaw muna tayo mga ka-GSB, may libre. Tama-tama, gutom na tayo. Let's go! Ang sarap ng lugaw ni Ma'am Lenny. Masarap po yung lugaw ni Ma'am Lenny. Buti na lang. Buti na lang. Dirensya kami. Wala kasi budget. Wala budget. Buti na lang may Ma'am Lenny. Ayun oh. Kain muna tayo mga ka-GSB. One eternity later. Dalawang Miss, nakatintay ng Lenny Lubre yung lugaw niya. saka medyas. Saka medyas. Salamat Ma'am Lenny. So yun mga ka-GSB, nakakuha tayo ng medyas saka lugaw, saka nakapagkape pa. Punta na tayo ng Mangaldan mga ka-GSB. Get on the way! Takbong 20-20 lang.
6:30. So far nandito na tayo sa may Bunuan, Bindok. Ayan o, Leisure Coast. So kaya naman. So hingal tayo kasi sinusubukan nga natin yung training program. Pampalakas daw yun. So 3 minutes na medyo intense. May sinabi pa nga silang RPE. Yung intensity 7 daw. Pero siguro ang nagagawa ko 5 pa lang eh. Pero try ko 3 minutes na ganon, tapos 3 minutes na pahinga, tapos 5 sets. So yun, kaya ngayon lalo muna ako. Nasabuling ko ulit si Kaonat nandun. Ano na naman, sana maging effective sa atin tong program na to. Pero alam ko naman eventually lalakas din tayo through consistent practice syempre. Kahit hindi naman tayo bumilis kagaya ng mga pro bikers, at least nagiging healthy naman tayo. Good for the heart. So biyahe ulit tayo. Sana all. So yun, natapos na naman ng 3 minutes. Pahinga ulit tayo. After 3 minutes ulit, tira na naman tayo. Abante, Mangaldan. Maghahanap daw ng makakainan. Huli natin si Kaonat.
Let's go! Ayan o. Ano, sir? Hanap tayo na iba, sir. Yun, hindi pa luto yung kaliskes. Yung kaliskes sana tayo sa bang para maingitan. So hanap tayo ulit ng iba. Let's go! So naghahanap pa rin kami ng Makakain. makakainan. Kaya makakarating na yata kami ng bahay, wala pa. So yung napuntahan namin kanina, wala pa yung sabaw nila eh. Yung sabaw yung hinahanap ni Kaona. So invite mo uli sila. Inibitan namin kayo, i-peg nyo po kami. Yung kung kalimutan, subscribe nyo po yung aming channel. Guns Run Bikers. Hindi po kakalimutan yun. Team GSB. Please subscribe nyo po kami. I-like at i-share po sa aming YouTube channel para lagi pong updated po kayo kung saan tayo pupunta. Ingat po kayo dyan. God bless. Dito na tayo, Kaonat. So yun mga ka-GSB, dito na raw tayo. Sa wakas, nakahanap rin tayo.